Okay, disperas na naman ni sa Asmin. O yan, Saro. Sukay mo, Saro. Kaya ka ito. Fight na. Si Roda, basog kong pa. Si Papagimarites. Galuwag na kay Maloto. Ano, yan talaga rin nila ka mo. Lamili para sagna ka mo. Uli, nanungit mo. Luay-luay. Classmate ko yun. Yan lang ako nakaligid sa Calor sa high school. Kasubangge, sa misalay kita ngo yan. Hindi na naman kita. Kaya tabi sa maraming San Vicente kami sa may listahan kami. Ginagawa naman oh. Subangge sa misalay mo yan. Ginagawa naman ginagawa. Ang dati nung ano. Si Ramon, malapot-lapot. Pero daw. Inuguan ko kita dyan. Ate, kog na ako.